May mga upuan dito guys, at saka nakatolda kasi may nakaburol nga dito. Hello, what's up? Maligayang Kapaskuhan sa ating lahat. Andito tayo ngayon sa bayan ko sa Barangay Suba, Villaba, Leyte. Kagabi, sinalanta kami ng bagyong Ursula. Tsaka makita mo dito yung mga basura, mga sasakyang pandagat na nasira. Yan. At ngayon, pupunta tayo doon sa Sitio Basod at tingnan natin kung anong kalagayan ng mga kapitbahay namin doon. Ito yung guys, ito yung mga naiwan ni Ursula dito. Ito yung mga mga bangka. Sa aman, naguba man ni atong lawis, tawa nito na was out. Yun guys, papunta kaming Lawis guys. I-check lang namin kasi nandun nakatira yung tito ko sa bahay ng kapatid ko. Pupunta lang namin at saka subukan namin lilibutin doon. Kasama ko itong pinsan ko. Hello, what's up? Si Daniel. Maligayang Pasko sa ating lahat. Ito magandang regalo sa amin. Pinakamagandang Pasko nangyari sa atin. No? Nga. Ang gift na natanggap namin is relief goods. 2 kilong bigas, At saka noodles. Pero may kami doon sa bahay. May ulam kami. Kasi lahat ng manok ng ng bayaw ko na nalunod. Guys, nandito na kami guys. Dito yung bahay ng tito ko. Nalumos na tanan ta. Nalumos. Tiya, may Pasko tiya. Pasko Uncle Mars na bagyo Uncle Mars. Dini ka magabi? Musta tiyo? Merry Christmas. Tao. Taon ni bagyo mo ta. Oo. Ay, man eh. Walay basura na sulod diri nay? Pa? O di ba basura diri? Way basura diri? Humar, tanawa lang dong, oh. O, wapagay na human. Pagdagan na dong, sus, Diyos ko. Oh, ang bag nasuot sa ilaw. Oh, diri sa ilaw, sakot. Sa kusina, oh. Tanawa lang sa kusina, oh. Diri, namasa. Let's go. Alright guys, nandito kami sa bahay ng kapatid ko. Ito yung bahay nila. Bakit na to? Naing nila? Buhangin. Mm. Ay te, Merry Christmas te. Ano sa'yo nagubay niyo te?
Tangkad sa baboy? Agas man ay gapon? Oo, agas man. Agas man po. Sahay kusog, sahay hinay. Ito yung mga dito. Kulungan ng baboy. Ay, kumusta tayo? Merry Christmas! Ano yung itong Christmas? Muna inindot na itong pinaskuhan. Maujod. Pinakanindot. Nga nadawat. Ito nga mga basura, pumasok na dito. Kasi sobrang lapit na naman, lang naman talaga dito sa dagat. Ayan pong dagat guys. Kaya napakadelikado dito. Ako sa nakabuhi. Karodi, guba po karodi. Aw na. Well, habilin. Puti tingali mo na. Ayun. Amo na. Tanaw na po po na mo. Wala silang sabi po dito. Ay, nahanap mo na. Wa. Ang ilang mga sina, mga plato. Aw na. Wala sila yung salbate. Wala sila yung nakuha na. Da? Rapo lang dyan nga titing. Rapo na daw sila silang gamit eh. Mga bata, wala yung mga sina. Aw, uy. Nang saon na lang. Eto guys, papunta kami doon sa Sitio Canapog. Doon naman kami sisilip. Pupunta kami ng sitio Tanapon kasi check namin doon kung ano ng kalagayan ng mga kabaryo namin. At saka balita namin halos 10 bangkang dimotor ang nasira kagabi dahil sa lakas ng alon, kahit yung mga bangka nila nakapatong na sa may itaas na bahagi ng sitio nila. Naabot pa rin ng alon. Estimated lang yun. Oo, estimated 10. Pero yung, hindi pa yung kasali yung mga maliliit na na bangka. Yeah, right. Usually yung mga may motor yun, di ba? Oo. At saka guys, pahirapan ang papunta doon kasi yung dating daanan parang nawala. Ito ngayon, guys. Medyo pahirapan ang papunta dito kasi parang nawawala na yung daan. Ano? Kasi may mga na, ang mga puno na. Tsaka sobrang putik ha. Ayan oh. Ayan, dami palang na dito. Oh my gosh!
Itams. Kalbo na. Oh. Oh, balanghoy. Sayang. Ayan oh, may mga alon pa din. Oh. Oh guys, kitang-kita na natin yung sitio Kanapud. Andun lang. At guys, malapit na tayo doon. Dito yung talaga yung part na medyo talagang delikado talaga dito. Kasi open na open dito eh. Yun nga, kita nyo yung dito, no? Open na open at saka yung mga dyan, ang mga bahay. Imagine guys kung gaano kalaki ang dagat kagabi. Sa pinagtayuan namin, saka doon sa baba, umabot pa yung dagat hanggang dito. Kaya nasira daw yung mga bangkang dimuto doon. Ang Yun nga, yun nga guys, doon ang yung dagat tapos umabot pa dito. So, pupunta na tayo doon at papalapit na tayo. Sa may gubas mong bayit yun? Sa may gubas mong bayit? Awa na humod ang mga gamit ni Muson. Saan? TV. Basa taran sinina nyo tiyo? Basa yung mga sinina? Inyong mga sinina, basa ba tanan? Ngayon, nandito tayo sa bahay na tiyuhin ko. Nagpukumpuni siya ng sa ano niya bubong. Nasira kasi kagabi. At ito nga yung guys, oh. Yan, mga gamit nila. Ayan, nasira. Yung kusina. Saka, ayan oh. Yung kusina. Sa labas, mga saging. Sayang yung mga saging. This is the greatest gift na na-receive natin lahat. Tayong lahat na dinadaanan ni Orsola. Ang importante, walang namatay sa amin. Yun Lahat lang ang pinaka-importante. Magandang Christmas gift niyo. Still, very ano pa rin. Still, merry pa din ang Christmas kahit pa paano, no? Diba? Okay. Eh, kayo, ano ba yung na-receive nyo ngayon this Christmas? Ano yung natanggap niyo? Kasi sa amin kanina umaga, yung nanay ko, natanggap niya, relief goods eh. 2 kilong bigas. Oo, pang paano daw. Yun lang, 2 kilong bigas at saka noodles. Sardinas. Yun, oo. Okay na yun. Solve ng tanghalian at saka breakfast. Kaya ka tong pigirin lang yadirle, ulong. Ana, ang atop gi balhes atubangan. Kaya kay wapo kay bay dito na ko no. Mampo diri mga pambut no. Pamo nagigid ko no. Mga 12 ka buok diri pambut gyud. Lucy. Kini sa diin po siya po gikan. Pilaw pod kay way tug. Pila po na siya dagan Ang siguro. mga tagbay wa po'y mga tug siya pod. Uli sa lahat ng kababayan natin. Merry Christmas sa inyo. Merry Christmas guys and Mula sa bayan ng Villaba, Leyte, yeah. sa wika namin, maayong Pasko sa inyong tanan, mga higala. Masipaong Pasko kanatong tanan. Ay, may hapon, nananawagan may sa among barangay electrician diri sa barangay Suba nga si Agaw Dilski Binicario. Gaw, what's up? Merry Christmas. Gaw, ato mga street lights. Ang uba mga wire, nga putol, nga tumba. Gikinahanglan gyud namo nga ang imong presensya sa pagbalik sa atong mga street lights kay Oo, unta pads. kay ngano gaw
para mataga itong pagbalik sa kuryente, mabalik pong kahayag sa itong baryo. Okay ra mahugit na. Isot lang sa lungsod. Pagpay dong. Nalabaw mo na mo shortcut. Punta kami ng Sitio Canapog kasi i-check namin yung baryo namin. At saka balita namin halos 10 bangkang